Talago ng mako, oh. My beautiful mother. So, kararating lang po namin, no, galing Ilocos. So, samahan niyo po kaming kumain ng almusal. So, ang almusal po namin ngayon ay kalgaretang kambing. Galing pong Ilocos to. At syempre, ang favorite ko, dinuguan. At yung isdang parot, galing ding Ilocos. Tsaka itong dires, no? Bago kami mag-start, pray muna si Madir. Ligpahan po ang anak po ng Diyos Santo. Lord, thank you na naman po sa mga binigay mong grasya sa amin at ibabalik po namin ang papuri at pasasalamat sa iyo. Hallelujah. Amen. Kain na po tayo. Thank you po, Lord. Kain na po tayo. Ito po, bulang lang. Ito ang ulam namin, tsaka talong. Ito po, dala ng anak ko ito. May gugas ka na? Darling, Oh, kanin. magugas ka muna ng kamay. Mm. Sabunin mo, nagawa. Gusto mo kumain? Saan it din? Saan it? Gusto mong eat? Ay, mamaya na lang kayo, kami muna, para hindi magulo. Sige, ay, kumain na sila. Ay, Daddy! Ay, bilis! Bilis, Daddy! Ay, pagal! Ay, Bagal yan. Bagal. Utos ka ayan, Daddy. Bagal, mabagal ka. Ay, tulong ka. Mga narito nga yung mga nintaan doon ng giris. Uupo ka. Huwag kang magsalita ng kapampangan. Nagsabong ka ba ng kamay? Nagawa ka ng... Kain na tayo, kain na po. O, kain na So, tayo. Ay, shoutout sa iyo, Apo Sak. No? pinadoktor yung asawa niya. Si Apo Asak. Ano nangyari? Yung daw arthritis niya na maga. Ramon? Si Apo Ramon. Ito po ang pinagli ko sa anak ko. Dinuguan. Kaya po ang gandang kutis. Kaya may item. Yung may papagay. Sunglasses. Ito yung magpa-shoutout. Sunglasses. Kaya po tayo. Baka matombang kape ko. Ayaw! Ayaw! Ano kayong tatay mo Back eh? muna kayo dyan sa likod. Kanya dyan. Ta? Meron kayo ta? Ate, play ko ang kakain ta, oh. Tapos second. Kanya man ba lang? Daddy! Daddy! Baka mamam. Daddy, I like water. Nakanyaman. Daddy, I like water. Ate Bobby niyo, pirito ko yung aliway, raburi. Gusto nila sabaw. Stop na. Ano ba ito? Kambing. Kalgareta ang kambing. So, nagluto ng kambing sa pong ano. Maraming Sa handa na. ang daming handa. Ang sarap, may pineapple. Alam mo yung lasa, no? 90 na si Lola na. 90? Magat na ko pa kaya yun. 90? Ito ito mamusda. Sabi mo hudang to. Ito ka magdakap asan ka ng dagat, di ba Tito Erwan? Na? Libre. Wow. Mama, nagkampo sa lulub ko. Yes. Mama, nagda. Hindi pala ako nag-ano ng suka. Nasa ang kami walitik. Ati mi ka bandi ka kaya? Dagat? Tik, Na. Ati mi ka bande? tik. Lagyan mo konting suka. O kunin mo yung suka. Tsaka asin. Ako Yun. bahala. Gusto ko itong Wala talong nang bahala. sausaw ko ng suka. Hindi res, fresh la. Daddy! Crunchy. Ay! Huwag mo lagyan ng lupa. Ang gagabuna bunta. Ay! Doon ka na lang. Suka. Asin. Asin. Daddy, lula mo. Ito na ko yung nagpapaano. May nakabukas doon eh.
Tibok lang. May nakabukas donuts lang. Ako na. Kain po, kain po. Sarap man, no? Sarap kumain. Gusto ko yung talong. Lagyan ko na natin. Si Tik pala gusto rin yung tinuguan, no? Oo, sarap yan. Sarap, no, Tik? Mm. Mm. Kami bulang lang ang linuto ko. Ito. Maraming bunga yung bayabas natin. Wow! Mm. Nagbulang lang ako ng baboy. Na? Sarap? Ano mo? Hugas ko yung kamay ko. 90 na siya po nga po. Wala pa kayong matatanggap siya po nga po, ma. 90. Ah, wala pa? Hindi ko alam. Sabi nila. Di ba sabi niya meron na? Oo 90. nga. Ay, yung bibi nasa ilalim. So 90. 15 years ang tanda sa yan. Hindi. Ay, wala. Bibi. Ha? 15 years. Ano eh, 75, 80. Oo. Parang siyasak ang tanda ko sa kanya. 50. Ay, hindi. 75. Na magsi 16 years ang tanda kay Yasak. 59 siya eh. 15 na siya pa, ha? Oo. Saka 75. Hindi ba? Sarap ng isda nito, oh. Oh, Kunin mo na. gusto ko itong isda. Mamaya kapag dos. Sa Tito Edmond. Hindi namin Silang bulat. dalawa ni Renzo. Tugi kami, Sam. Magtagalog ka, Tik. Marunong ka magtagalog? Meron ka magtagalog. Yan, bulang lang. Sarap. Hindi mainit sana kung mainit, oh. Pwede na. Masarap. Hindi kinain yung baboy, oh. Pinuritok pa yung iba. Gusto nila yung sabaw lang. Yung mga bata. Mm-mm. Shoutout sa'yo, Pusak. Kumusta ka? Tagal natin din nagkita. Ilang araw na? Dalawang araw, ah. Na anong nangyari sa asawa niya? Nung sabi mo kanina? Asak! Ay, ito kumakain na kami. Sarap pa naman ang walang mapusak, wala ka. Kaya yan, dami na kami na. Sarap pa naman ang walang mapusak. Yan yung mga antik pala. Pati Ang lalaki po ng isdang ito, oh. Mm. Kagabi po, kanya ng ganyan kinain mo. Yung mga talong. Gusto ko itong talong. Bago pong pintas ito. Organic, no? Walang walang chemical. Kumain na yan. Silang tatlo. Pinakain ni JP. Dating pa si JP. Alang, lawian mo na, wala. Daki, balok itang kalang yan. Lawian mo na, tating babaw. Mulay ka. Mulay na kaking sa kusina. Saka dito. Ay, na kain eh. Dali ka. Takbo. Takbo, babawang bala mo. Pero balok daki. Gawin setter ngayon? Oo. Mamayang hapon. Di ba holiday sa Lunes? Yummy! Birthday ni Nenoy. Di ba birthday na o kamatayan? Lola yummy. Yame. Birthday yata ni Ninoy. Birthday na. Walang Pasok. sasak. Wala, hindi nakasalang itong sa kubo at saka sa kusina. Bubog ka, di kahita, di ba? Kain ka na. Mm. Pinakikilala ko po itong apo kong pogi, si Trixel. Tigilan mo dati eh. Oo, ngayon, iba na naman. Wala na lagi ka pinakikilala, Tik. Pare nga, ayaw ng paklala. Apo nga, Sok! Sorry. Namaga yung paan yung asawa niya. Gusto mo? Ay, mayroon pa na nagpapa-shoutout, no? Si Maripel Santa Ana.
Yan, shoutout sa iyo po ma'am, no? Ingat po kayo. Salamat po sa panonood. Namin. Salamat po. Is that it? Kanya ma'am? Ba? Ano ba? Is that? Ito ba? Sarap yung dinuguan pa, no? Yung dinuguan. Masarap magluto po ng Dinuguan, mga Ilocano. mga Lucano po. Walang sabaw. Mm. Hindi po kagaya ko, may sabaw po yung sa akin. Mm. Yung sa kanila, walang sabaw. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Anong gusto mo? Dami ako isang karandilis. Hindi sana. Ang dami dala ni tito mo. Ang kape na din mo. Ako ng kape na. Ay, ating kang kape. Is an awa mo? Ay, ning kape ko. Ngalit, di na mo kong kahit. I like. Kalang ng diris. Hindi ako ng kap. Di alam. Di ng dakareta. I like fish. Ha? I like fish. Burino. Gusto raw ng diris. Bisa kang diris? Ha? Diris, gusto mo? Sarap ng talong. Daddy. Ayaw. Wala nung umiyak yung yung pusa. Bakit? Amya, manine. Wala yung isang pusa. Bakit? I Ewan ko ba, di na dumating? like. Daddy, I like fish. Hindi mo ng pisa na. Ano na pag pinakain? Paluto ka tayo lola po tana. Ay, ito Ginapig oh. Iden. Magluto tayo, may dala si Kumusta pa Dad. yung ginapig dik? Patay yung Dalawa na ng buhay yung itim tsaka to. Ay, helicopter Ay, Wow! Wow! Ang baba na Ay! At ang baba ng helicopter na yan. Ang kababa na. Alin yung galing umulan na nagkakamatayan na. Hmm. Nung malita ko, tinitirador ko yan. Tinitira ko. Meron na tira. Hindi ko tinatama. I like. Huwag gusto mo sumama. I like more. Gusto mo rin yung suka, kaya pala wala na, no? Si Chiran. Napakulang mo lang. Mama, I like fish. I like fish. Wala na, magluto mo ulit si Lola. Wala na, ubos na. I like Ubus na yung sabaw. fish. Ayan, no? I like sabaw. Hindi ko kumain kanina? Hindi nubos. Di ba binigyan mo sa akin? Pinakain sila ni JP, yung bulang lang. I like, ayan sabaw. Rico. Gusto mo yan? O, nino pambisan nasi. Ako ayaw ko na. Saan Kaya sa? ako. Oo, yan pa ka na muna yung kanita. Dito ka kakain? O ayaw dito? Dito. Sobrang na. Yan na, gusto niya. Hindi masabaw. Kini ko. Alis ka. Yung sabaw ng bulang lang yan. Yun ang kinain mo kanina eh. Bleh. I like, ayan, daddy, oh. Yan. Ha? Mm. What? Here. Ayaw. Sabaw mo, pituloy ko din. Sabaw Okay, palitan biyam niya ka. Yan ang gusto mo? Saan yung plato mo? Kaya na, kaya. Dito ka na? I like sapot it. Give me sapot. Wait mo. Ikayaw mo na. Ako buwa baluki sa Kung may tangkay. Ha? Yan? Alin, Ay, dito. huwag yan, huwag yan. Dito ka, ito kutsara. No, awa mo. Chara. Yan. Ali, awa mo. Give me sapot.
O, gusto mo ito?